In this lecture, we will discuss conductors and induced charges. First, conductors muna. Class, di ba, yung conductors medyo special sila because yung charges natin, they move freely sa conductor. So, pwede silang lumipat-lipat. Tapos, di ba, yung sa isang conductor, yung charges natin magre-reside lang siya sa surface. So, here are some properties ng conductors. So first, electric field is zero inside a conductor. So alam na natin yan. Bakit? Dahil walang charges sa loob. Therefore, electric field is zero. Pag nag-Gauss law ka, di ba? Kunwari may conductor ka dito, pero yung charges ng nasa conductor, nasa surface lang. So andyan lang yung mga charges niya. Pag nag-Gauss law ka dito, automatic rho equals zero. Therefore, electric field equals zero inside a conductor. And number two, ayun, kakabanggit ko lang, rho equals zero inside a conductor. Wala kang charges. Wala kang charges sa loob. Therefore, the charge density is zero. And number three, the net charges reside on the surface. Ayun, gusto nilang pumunta sa surface, kaya yun yung number 3 natin. Net charges reside on the surface. And number 4, a conductor is an equipotential surface. So equipotential. Meaning yung potential mo sa isang conductor ay equal at hindi nagbabago. 'Di ba? E equals negative del V. Now class, kung yung E mo 0, dahil nga nasa conductor ka, E equals 0, ano yung value ng V such that yung derivative niya ay 0? Diba constant? Kung V is a constant sa conductor, 0 yung derivative niya. 0 yung gradient, should say. So, yung electric field niya, 0. Bale, pag constant ang V, equipotential, equal potential all throughout the conductor. Yan ibig sabihin niya. And number 5, E. The electric field is perpendicular to the conductor. Is perpendicular to the conductor just outside the surface. Okay. Just outside the surface. Ano ibig sabihin yan, class? Kung meron kang spherical surface, at this point, yung electric field mo, magpo-point pa ganyan. At this point, pa ganyan. So, perpendicular. Or kunwari, meron kang cylindrical na conductor. Ang electric field mo, pa ganyan, pa ganyan. So, perpendicular siya. Or let's say, irregularly shaped. Mga ganyang klaseng conductor. So, bali electric field, ang itsura niya, pa ganyan. Perpendicular dun sa surface. Okay? Just outside. So, yung immediate na region outside the conductor, E is perpendicular to the surface. So, yan yung characteristics ng ating conductors. Now, let us move on to induced charges. Ang ibig sabihin ng induced charges class, meron kang charge na nilapit sa conductor, tapos parang mag-create ng bagong charges dun sa conductor. Sa example tayo, let's say meron kang hollow
neutral conductor. Hollow neutral conductor. Hindi siya shell, kundi parang ganito. May cavity. May cavity sa loob. Bale, ito, butas to. Butas yan. Tapos, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng positive Q sa gitna. Class, ano yan na, cavity yan na, hindi yan part ng conductor. Ang conductor lang ito. Yan lang yung solid. Bali class, ang mangyayari, ang gagawin nung charge natin na plus Q, mag-i-induce siya ng charge doon sa conductor. So class, ano yung mangyayari? Ano yung mangyayari sa charges natin sa conductor? Yung iba ma-attract ng Q, yung iba ma-repel ng Q. So class, di ba ang conductor, kunwari may neutral conductor tayo. So zero yan, zero net charge yan. So inote natin na neutral to. Pero class, ang zero, pwede rin natin siyang isulat as negative Q and positive Q, di ba? So ganyan. Yung, imagine niyo class, dito sa surface na to, just at this region, yung positive Q natin, ina-attract niya yung mga negative Q papunta sa kanya. So yung mga yung charge na negative Q magre-reside sa surface na to. On the other hand, yung ating positive Q, ire-repel niya yung mga positive Q. Therefore, itong positive Q mapupunta sa surface outside dito. Dito sa surface na to, may positive Q kang induced charge dyan. Dito naman sa inner surface, may negative Q ka na induced charge dyan. So here, in the inner surface, merong induced charge na negative Q. At dito naman sa outer surface, meron kang induced charge na positive Q. Okay, class, malinaw ba yon? Walang nadagdag na charge ha. Kasi itong plus Q and minus Q, zero yan. Kaya neutral pa rin yung conductor natin. Now, may question ba? Malinaw to? Sige, next example tayo. So, next example. This time, a hollow conductor with charge plus Q, big Q. So, meron tayo class ay conductor, tapos may butas ulit sa gitna. Initially, may plus Q ang conductor natin. Tapos, ang mangyayari class, maglagay tayo ng plus Q sa gitna. Class, ano mangyayari? Ano mangyayari dun sa what is the charge on the inner surface? So class, ano yung charge dito? Sige nga. Gano'ng kalaking charge yung i-attract neto ng positive Q? Asan si Godwin? Hula lang. Ano yung charge dito sa surface na to? Ano po sir, negative? So negative small. Q. Oh, tama. Opa. So negative Q yung i-attract niya. Ano naman yung i-repel niya palabas? So dito sa surface, magkakaroon ka ng positive Q. Eh di ba class, itong positive Q, big Q, dun sa una pa lang, nasa surface na yan. Kasi di ba, the charges tend to go to the outer surface.
So, bali dito sa inner surface, meron kang negative Q. Sa outer naman, meron kang Q plus Q. So, yan yung total charge mo outside. 'Di ba class nung una, initially ito, wala pa tayong ilalagay na Q sa loob. Yung positive Q, dati na yung nasa labas. Dati na yung nandito kasi, 'di ba? Ganun siya, ganun yung conductors natin. Charges tend to go to the surface. Nung nagdagdag ako ng plus Q dito, yun lang. Madadagdagan lang ng plus Q yung yung sa labas. Kaya yung outer surface natin, Q plus small q. Now, another example. In this case, meron ka namang conductor, malaking conductor, na may dalawang spherical cavities. Let's say, ito may radius A. Itong isang cavity, may radius B. So, ayan. Ang nangyari, ano to, neutral to sa umpisa. So, maglalagay ako ng QA sa loob. Ito naman, maglagay ako ng QB. Tapos, ang ating big conductor, may radius R. So, bali, ang first question, ay, hindi pala. The only question lang pala. Find the surface charge density. Sigma A, ito, yung charge density netong sphere na yan. Sigma B, charge density neto. And yung sigma R, yung charge density netong surface na to. Okay, class, ano yung induced charge dito sa sphere A? Anong charges yung i-attract niya? San si Sarah? Negative po ba? So dito, negative QA yung i-attract niya. Tapos ano yung i-repel niya? Positive. So may i-repel siyang positive QA sa outer surface. Next dun sa sphere B naman, si Axel. Ma-attract po yung negative QB. Okay. Tapos, Mare-repel po yung positive QB. okay. So mare-repel sa outer surface yung positive QB. Positive Q sub B. Ayan. So, bali ang ating surface charge density at sphere A, that is the total charge dun sa surface, negative QA, all over the area. Diba? Surface charge density, charge per area. So, yan ay 4 pi A squared kasi radius neto A. So, yun lang. Yun lang siya. Hindi nyo isasama tong QA sa loob, ha? Nasa loob yan. Ang tinitignan natin is yung charge dito sa may surface ng sphere. On the other hand, we have sigma B that is equal to negative QB all over 4 pi B squared. Ito yung area nung sphere, 4 pi B squared. So class, ano naman yung sigma R? Surface charge density ng ating outer conductor. Itong outer surface. Asan si Flint set? QA plus QB over 4 pi R squared. Okay, correct. So QA plus QB over 4 pi R squared. So ayan lang class, 'di ba? Madali lang. So ayan yung ating ano ba 'to? Mga surface charge sa iba't ibang sa iba't ibang surfaces nung conductor natin. So ayan siya. Next question. So ito ay number 1. Meron pa lang pangalawa. What is the electric field outside the conductor?
So class, ano yung electric field at this region sa labas? Now, how do we do that, class? Ano gagamitin natin? We will use Gauss's law. So use Gauss's law. So ang mangyayari, meron tayong, litan ko na lang. So, ganyan yung conductor natin, di ba? Now, what we will do is we will draw a Gaussian surface outside the conductor. Let's say meron yung radius na small r. Now, Gauss's law, E dot dA, closed surface, that is equal to rho, Q enclosed over epsilon naught. So, yan yung ating Gauss's law. Pero yung E dot dA natin, yan ay E 4 pi r squared. Now, class, what is the total enclosed charge ng ating Gaussian surface? Ito. Diba may Gaussian surface ka dyan? What is the total charge? Anyone? Di ba class yung charge na meron siya, ito lang. Yung QA at QB. Kasi ito mga to, negative QA, positive QA, mo cancel yan. Negative QB, positive QB, magka-cancel lang yan. Bale, ang total charge enclosed by the Gaussian surface ay QA plus QB. So, over epsilon naught. Bale, ang E natin, 1 over 4 pi epsilon naught QA plus QB over R squared, R hat. Yan na yung electric field natin outside the conductor. Okay, class, may questions ba? So, yun lang for the, ano ba to? Induced charges. Saan si ano? Easy Franco, may tanong ka ba? Wala po, sir. Si Sarah. Wala naman po, sir. Okay, so now let's move on to capacitors. Capacitors. So class, may idea naman kayo siguro kung ano yung capacitors, no? Parang they store charges, they store energy. So ang basic na component ng capacitors class ay meron ka lang dalawang conductors na may opposing charges. So now here, suppose we have two conductors. And we put charge positive Q on one, then meron tayong negative Q on the other. Yan lang yung ano natin class sa capacitors. So kunwari, let's say meron tayong ganito, dalawang conductors. Ito may positive Q ka dyan, so positive. Dito naman sa baba may negative. Bale, ang meron tayong potential dito, let's say V plus, merong potential dito na V minus. Now, let us recall yung potential difference. So, the potential difference, plus, di ba yan yung voltage, is given by, bale, meron tayong V equals V plus minus V minus. So, bale, yung voltage nito minus voltage nito, yun yung potential difference o yung voltage drop. Now, that is equal to negative integral ng E dot dl. So, alala nyo to, from negative to positive. So, yun yung definition class ng voltage natin or yung potential.
negative integral ng E dot dl. Now, let us define capacitance. Let us define capacitance. Ang capacitance, yan ay, so tatlong lines, ibig sabihin definition, Q over V. So yung charge Q na nilagay natin dito over the potential difference V. Ayan yan. So yung V natin negative E dot dl. So yan yung ating capacitance, and we note that this is purely a geometrical quantity. Geometrical quantity lang siya, meaning hindi siya actually magde-depend sa Q. Later on makikita natin na kahit anong Q ang ilagay natin, hindi siya magmamatter. So, paano ba mag-compute ng capacitance? Example tayo. Suppose meron tayong parallel plate capacitor. Class, anong itsura nito? Meron kang dalawang, let's say, class, infinite plane. Dalawang infinite plane. Ganyan. So, kunwari, drawing natin yung axis natin. Ayan, mayroon kang dalawang infinite plane. Yung isa, nasa z equals 0. Yung isa naman, nasa z equals d. So, ayan yung position niya at z equals d. Now, itong taas ay may positive na charges. So, yung mga positive andyan. Let's say Q, positive Q. Tapos dito naman sa isa, yung negative. Mga negative. Tapos meron silang area A. Suppose meron tong area A, merong area A. Now, class, what we'll do is i-recall natin. Recall the electric field between the parallel plate capacitor. Class, naalala nyo tong example na to? Siya rin yung ito, yung plus sigma. Tapos may minus sigma ka dito. 'Di ba? Tapos yung electric field dito, yan ay sigma over epsilon naught. Tapos ang direction ay from plus to minus. Sige. Dito ko na nga lang ilagay. Direction is from positive plate to negative plate. So yung example natin ito saan ba to? Anong example to? Sa Gauss's law? Last time. Gauss's law ba yun? Yeah. So dalawang infinite plane, di ba yung electric field dito 0, electric field dito 0, electric field dito sigma over epsilon naught. Bale, class, itong example natin dito, ang electric field niyan ay sigma over epsilon naught from plus to minus xyz. So, bale, ang direction niya from plus to minus negative k hat. So, that is from the example. From the example, yung parallel plate capacitor, E equals sigma over epsilon naught negative k hat. Pero ang sigma natin, di ba, Q over A, charge over area. So, epsilon naught negative k hat. So, yan na yung electric field natin. At bakit natin kinuha yung electric field? Para makuha yung potential difference. So, idadot lang natin siya sa DL. Bale, to get V, yan ay integral from negative to positive ng E dot DL. So, yun ay from negative to positive na Q over A epsilon naught negative k hat. Negative k hat. Class, ano yung DL sa Cartesian? Ito ay dxi hat
dyj hat, dck hat. Okay, class. Yan yung ating DL sa Cartesian. Now, yung k hat lang yung magsusurvive. Bale, ang gagawin natin, yung constants lang to, di ba? Ilagay natin sa labas. Now, that is equal to Q over A epsilon naught. Tapos yung negative, mawawala. Kasi ito, negative, plus negative. Positive yan. Tapos, meron na lang tayong dz. Now, class, the question is, ano yung bounds natin? From negative plate to the positive plate, di ba? Ano yon? So, meron tayong 0 to D. Okay? Kasi class, bakit? Ano yung differential natin? dz. So, bali, ano yung z nung negative? Z equals 0. Ano yung z nung positive plate? Z equals D. Kaya, yun yung lalagay natin sa bounds. Okay, class? So, now, this is equal to Q D over A epsilon naught. Yun yung V. Now, let's calculate the capacitance. From the definition, C equals Q over V. So now that is equal to Q over QD over A epsilon naught. So bali ang capacitance natin, epsilon naught A over D. Now class aalala nyo ba to? Sa Physics 107, this is the capacitance of a parallel plate capacitor. Ayan yung kanyang capacitance. Now, question class. Bakit ginamit natin yung infinite plane, electric field ng dalawang infinite planes? Sa laboratory setup naman, hindi infinite plane ang capacitors. So, bakit natin siya ginamit dito? Di ba dapat finite plane lang yan? Kasi maliit lang siya. Now class, pwede natin gamitin yung infinite plane na example dito kasi imagine niyo kayo, paglapitin nyo tong dalawang parallel plates. Kunwari, ikaw yung isang parallel plate, tas yung, tignan nyo ako. Ako yung isang parallel plate, tas yung kabilang parallel plate ay itong papel na to. Gagawin ko, ilalapit ko siya. Pag pinalapit nyo yung parallel plate sa inyo, di ba mukha siyang infinite kapag sobrang lapit? So, kapag sobrang lapit ng parallel plate sa isa't isa, magmumukha na silang infinite planes. Therefore, pwede natin gamitin yung ito. Pwede natin gamitin yan. And tingnan natin, also the capacitance is purely geometric quantity. Dependent lang siya sa A, area, at sa separation distance. Well, hindi siya dependent sa Q. Diba? Wala. Nag-cancel yan. So, hindi siya dependent sa Q. Bale, mas malaki ang capacitance kapag mas malaki ang area. So, mas marami kang nai-store na energy kapag mas malaki ang area. And at the same time, mas malaki ang na-store na energy kung magkalapit sila. Dahil dito, 'di ba, mas maliit na distance, mas malaking capacitance. So, yun yung natin, capacitance ng parallel plate capacitor. Now, any questions? San si Angela May. May tanong ka ba? Wala pa naman po. Okay. Si Noel Denise. May tanong ka ba? Wala naman po. Si Pauline. Ay, wala pa po, sir. Okay. So, walang tanong. Let us proceed to another example. This time, kunwari, meron tayong capacitor na spherical. Sa example tayo. Kanina, rectangular. Diba? Nasa Cartesian tayo. This time, two concentric
spherical shells. So, ang setup natin, meron kang spherical shell na may radius A. Tapos, yung radius A na yon may charge positive Q. Tapos, nasa loob siya ng isang mas malaking sphere. Pangit. Teka lang, class. Focus muna ako sa drawing. Pangit na ba yan? Ayan, basta sphere silang dalawa. So, merong isa pang sphere na may radius B. This time, negative Q naman yung charge niya. So, class spherical shells to. Ang question ay find the capacitance. Now, class, ano yung unang step na ginawa natin kanina? Electric field. So, dito, kukunin natin yung electric field. Okay, class, i-mental na lang natin, ha? Ano yung gawa tayo ng Gaussian surface dito? Gawa tayo ng Gaussian surface. Di ba ang region natin, ang mga region natin ay R less than A, R is between A and B, and R is greater than B. So, unang region na titignan natin ito. Pangalawang region ito. Ang pangatlong region na titignan natin electric field dito sa labas. So, class, mental na lang natin. Gauss's law, ha? What is the enclosed charge ng Gaussian surface ko pag R less than A? Ano yung enclosed charge? Vidal. May Gaussian surface ako dito. Ano yung charge na i-enclose ko? Wala. Si Ralph Miko. Di ba meron kang Q dito sa surface na to? Kung meron kang Q sa surface na yan, ano yung charge mo sa loob? Si Ansley, tama ba? Sir, Yes. So ano yung, kung may Gaussian surface ako dito, ano yung enclosed charge ko? 0 po ba, sir? Bakit zero? Kasi po nasa surface lang po yung E po. Ay, yung charge. So correct. Nandito lang sa surface yung Q. Therefore, wala kang charge sa loob. Wala kang charge dito. Anong meron, class, kung wala kang enclosed charge? Anong meron sa electric field? I-mental nyo yung Gauss's law. 0 din po. Zero kasi 'di ba Q enclosed equals 0. So at R less than A equals 0. Sige, skip muna natin tong gitna. Ano yung R greater than B? So ito, may Gaussian surface ako sa labas. Ano yung enclosed charge ko kapag nasa labas yung Gaussian surface? Si Erin, Beatrice. Meron akong Gaussian surface dito. Ano yung total enclosed charge ko? Negative Q po. Negative Q? Di ba na-enclose ko rin to? So, 0 po. So kung yan yung Gaussian surface ko, ine-enclose ko lahat. Ito, tsaka ito. So balik Q plus negative Q, yun ay 0. Okay, class? So kapag enclosed charge ay 0, automatic electric field is 0. Okay. So now ito yung special case.
What if A less than R less than B? Andito yung Gaussian surface natin. Class, ano yung enclosed charge ko? San si Bea? Bea Vidal yun. Kung Q ito po. yung Gaussian surface, ano yung enclosed charge? Q po. So, Q, correct. So, bale, i-mental natin, E 4 pi R squared equals Q over epsilon naught. Bale, at this region, E equals 1 over 4 pi epsilon naught Q over R squared, R hat. Okay, class, yan yung electric field natin at this region. Ayan, at A less than R less than B. And everywhere else, 0 na siya. Now, nalaman na natin yung electric field. The next step is to find V. Find the potential difference. So, bali, ang next step natin, V equals negative integral from negative to positive ng E dot dl. Pero class, take note, nasa spherical coordinates tayo, di ba? Ang dl natin sa spherical, drr hat plus rd theta, theta hat plus r sine theta, d phi, phi hat. So, i-substitute lang natin dito. That is equal to negative, positive ng, ano yung E natin? 1 over 4 pi epsilon naught Q over R squared. R hat, i-dot mo sa drr hat, rd theta, theta hat, r sine theta d phi, phi hat. So class, ang magsusurvive lang na term dito is yung r hat. Kasi perpendicular yung r hat, theta hat, tsaka phi hat. Bale, ito, magiging from negative to positive 1 over 4 pi epsilon naught. Ay, teka nga lang. So yan ay 1 over 4 pi epsilon naught Q over R squared R dr na lang. Okay? From negative to positive. Now class, how do we identify the bounds? First, tignan natin yung dr. So yung differential natin is dr. Bale yung r coordinate yung titignan natin. So class, ano yung lower bound natin? Yung negative, di ba? So alin dyan? R equals B po, sir. so correct. R equals B yung B yung negative, di ba? Tapos yung positive na side ay A. So bale ito, labas ko lang yung constants. Q, negative Q over 4 pi epsilon naught B to A. Ay, ba yan? B to A ng 1 over R squared dr. So bale ang value niyan ay kabila na lang. V equals Q, negative Q over 4 pi epsilon naught negative R to the negative 1. So negative 1 over R running from B to A. So yan ay equal sa Q over 4 pi epsilon naught ano to? 1 over A minus 1 over B. Ayan. Kasi yung negative nilagay ko na doon. Kaya magpa-positive siya. Pero class, pwede rin natin itong simplify as Q over 4 pi epsilon naught ano to? B minus A over AB. Okay, class? So, B over AB is 1 over A over AB is 1 over B. Now, next step, after finding V, now let's calculate for the capacitance. So from the definition, Q over V, that is equal to Q over
Q over 4 pi epsilon naught B minus A all over AB. So magka-cancel ulit yung Q. Therefore, C equals 4 pi epsilon naught. Aakyat siya. Tapos AB over B minus A. Yan na yung ating capacitance for concentric spheres. Kanina parallel plates. This time concentric spheres naman. Now class, ang mapapansin natin again dito, ang capacitance natin purely geometric lang. Dependent lang siya sa radius A at sa radius B. 'Di ba? Tapos kapag maliit yung B minus A, meaning mas magkadikit sila, 'di ba, kung B minus A. Kapag ang B minus A ay maliit, meaning sobrang magkadikit sila. So mukha siyang ganyan. Malaki yung capacitance. Lumalaki yung capacitance kapag mas magkadikit yung spheres natin. Tapos hindi siya dependent sa Q, again. Hindi siya dependent sa Q, kaya purely geometric quantity lang siya. Okay, may questions ba, class? Si Sarah, may tanong ka ba? Sa sphere po, di ba concentric sila dalawa? Paano po pag hindi na case ng capacitors na hindi positive or negative yung nasa loob? Mag-iiba sir yung electric field kapag inside at outside, pati dun sa gitna. Anong example what do you mean wala yung positive and negative? Kung nga rin sir, may binigay lang na density. Kunwari, positive Q1, tapos yung isa positive Q2. Ganyan? Opo sir, ganyan. Hindi siya capacitor. Kasi tignan, ang capacitor natin, may dalawang conductors, tapos magka-oppose yung charges nila. So, bali sir, iba na rin yung electric field niya. Iba ang electric field neto. Kasi hindi na zero ang electric field mo dito, 'di ba? May charge enclosed ka na Q1 plus Q2. Pero hindi natin siya masasabing capacitor kasi hindi opposing yung charges nila. Okay po sir. Thank you. Pero may ganito, pwede ka gumawa ng ganito. Pero hindi nga lang siya capacitor. May questions pa ba? Si Godwin. Wala po, sir. Axel. Wala na po, sir. Okay. Actually, hanggang dito lang yung lecture natin kasi anong oras na ba? 4:49 pa lang. Mag-move on na tayo sa chapter 3 sa next meeting natin. So ito na yung end ng chapter 2. Magbibigay na lang ako ng problem set for you to para makapractice kayo na magsagot ng problems. May question. Kailangan ba palaging equal yung magnitude ng charges? Yes. Kailangan positive Q, negative Q. So yun siya. Kailangan positive Q and negative Q yung yung charges natin. Pero tignan nyo, in the end, hindi siya nagmamatter. 'Di ba? Hindi to dependent sa Q. Yung kabila rin, hindi ka dependent sa Q. So basta meron ka lang dalawang parallel plates, okay na yon. Okay na siya maging capacitor. And dito, magkaroon ka lang ng concentric spheres, 'di ba? Hindi ka dependent sa Q. Pwede ka na magkaroon ng capacitor. Or example, meron kang concentric cylinders. Ganyan. Capacitor yan. So, hindi ko lang alam yung value. Pwede nyo i-try. Pwede nyo i-try na kunan ng capacitance yan. And hindi rin siya dependent sa Q. And kasi again, geometric quantity lang ang capacitance. So yun yung maganda sa kanya. Nakaka-store ka ng energy kahit na meron ka lang parallel plates or concentric spheres or whatever.
Okay, si Vidal. May tanong ka ba, Vidal? Hindi siya sumasagot. Hi, sir. Sorry po, medyo mahina po yung signal. Nagsa-choppy po kayo. Pero okay naman po. Okay, thank you. Thank you po. Sige class, kung wala nang tanong, we will end the meeting here.